So yan, mag-aalmusal tayo ngayon. Kasi mamaya mag-iisip naman tayo ng content. Hindi tayo pupunta doon sa sa site kasi malayo. Grabe, kakapagod. Mag-breakfast kami ni Ate Angge. Kasi si Ate Rika kanina pa siya kumain. Meow! Ate. So yan, ang ulam namin ay tinapa. Yung binili namin ito nung pag-grocery namin. Kain po. Ay! Grabe, nakakatulog kami. Anong oras na? Ang dilim. Lagyan natin ng light. Hindi kami guys inaabot ng antok kapag maaga pa. Kaya palaging 12 or 1 a.m. Kagabi nakatulog ako 2 a.m. na. Kasi kami ng vlog, nag-edit, nag-export, ganyan. Ate! So, ayan guys, good morning. So, pag-birthday po namin ngayon. Oh, birthday. Mag-breakfast. At si Rika po tapos na po kanina. Nag-vlog pala siya. Nag-vlog. Pag-arog kita kainin, pero may ko naramdaman so. Pagkakan? Dahil so sabi kang, sa comment, sabi kang viewer na, kita-kita man lang dahil nagbibigay dyan. I-vlog kami, babe. Ay! Sorry, babe. Sige lang. Ayan, kain tayo guys. Nilutuan po kami ni Rika ng tinapa. Tinapa. Ayan. Binili namin ito sa market. Kakain ako ng walang rice. Grabe man. Kain Ayan, guys, po. wala kaming magawa. Kaya samahan niyo na lang Toyo kami na kumain. may sili. Para tayo Wala kasi kami guys makontent. Okay na. Parehas kami, pero hindi naman lahat. Parehas kami. Sarap. Masarap kasi guys kumain na nakakamay. Nakataas na naman ang bitis ko. Feeling at home talaga ako dito sa bahay ni Rika. Si Rika pa nasa kwarto. Natulog ata po. Three days na po kami dito. 3 days na? 3 days na tayo. Para ang bilis, malalaman ninyo na lang na umuwi Hindi, na kami. parang ang tagal na natin dito Oo. nag-stay. Yung iba yung kasi yung feeling niya. Parang ang tagal na natin dito. Kagabi po, grabe yung takot ni Wala na guys. Kakainis yun na. Ano? Tutulog ba? Ay, di, alas dos. 12, 2 a.m. Gising pa ako. Ako kasi na. 5, magpo-5. Sa ate Rika dito natulog kagabi. Naiingayan ata sa akin si Rika. Ano kasi ginagawa mo? Nag-transfer ako tapos may pinapanood din. Ayun nagtatransfer ka man lang. Daw mag-iPhone mo. Sabi ko mag-asay mo na. Dahil nagtatransfer kaya ako. Saro siya. Tapos after ka to, another na naman. Kaya nga sabi ko, pagka-aga, igo na akong ma-edit. Ang hirap pala guys maging vlogger. Kasi mahirap talaga, nag-iisip ka pa ng content, tapos mag-iisip ka pa ng thumbnail. Mahirap kasi, syempre, dapat siya, recommended talaga niya sa ibang Minsan nire-recommend din ng YouTube yung Doon sa Boreas, hindi ka gumagamit ng GoPro? Hindi, cellphone Cellphone. yung ginagamit ko. Minsan kasi nabubuisit din ako sa GoPro, minsan kumukurap yung mga videos. Kumukurap din ba sa'yo? Oo, kagabi. Yung last video ko kumukurap. Mainit na kasi. Ang kaanahan niya kasi, umiinit yung GoPro, tapos kapag once na uminit na siya, minsan nawawala minsan yung video, tapos minsan may nag-glitch
Ano yan? Kaya minsan hindi ako nag-ano ng video na parang mag 30 minutes sa isang clip lang. Hindi. Ako mga 5 minutes, 6, ganun. Pinuputol-putol ko ganyan. Pero ang ganda sa kasi kay Bicolana girl guys, mabilis mag-transfer Oo. lang sa kanya, sa phone. Kaya ako natatagalan talaga mag-edit. Kasi yung gamit niya, Android, oo. Sa Android kasi ako nag-transfer. Android kasi yung gamit niyang phone. So, yun. Ang sarap nito, be. Ang Malasa. dami niluto. Hanggang lunch Ang yan. lunch na to, sayang kung hindi natin ito. Ano ka sa gumising? Alam mo, nagising ako, may narinig akong ingay. Kasi noon na yung charger daw, may naghahanap na charger. Sino? Yung babae. Sino babae? Yung mga anak. Ay, oo. Tulog pa sana ko. Kasi narinig ko na yung boses niyo. Na sabi, ring ko nada ka ba? Ayaw kami nag-uusap. Busog na ako nun. Tapos biglang tumabi si Rita sa akin. Sakit daw mata niya. 5 AM kasi yan nagising. Nagluto. Naglutoan pa kami, guys. Ang sweet ni Pero maaga talaga gumigising talaga si Rika. Tapos, ang nilinis siya dito. Nagwawala siya sa bakulan. Ganun siya, guys. Ano ba? Toyo. May Ay, sili. Saan ta ang sili? Mayo man harang. Minsan, dati pag kumakain ako ng tinapa, check ko siya kahit luto na kasi may mga uod sa lalo na sa yung sa tiyan niya, dito. Check ko yan palagi. Baka kasi may uod. Dati kinakain ko yung ulo ng tinapa, be. Oo. Pero nung may nakita ako one time na may uod, hindi na talaga ako kumain. Ano siya tawag dito? Ang pagluluto daw nito usok. Smoked fish. Pero minsan kasi 'di ba sa tindahan din naman natin alam kung safe. Tinapa. Maxine. May Maxine? Hindi mamaya pa yan. Ay, kumain yan. May pagkain mo kanina. Ay, oo. Ayun. Pili ko magpapadami ang kain ko. Oo, masarap. Iniwasan ko pa naman mag-breakfast. Diet nga ako, guys. Nag-gym kasi Kaso siya. nihaya ako natanggi. Kain daw kami. Nag-gym kasi siya, guys. Ayun. Hanggang pa kami dito sa house blessing ni Chinchina. After natin, uuwi na kami. Kailan? Uwi na tayo afternoon. Oh, paano nun? Di ba sa 8? Ay, Hindi. anong tayo? Date tayo pumunta dito. Di ba katapusan yun ng June? 30. 30? Grabe na 3 days pa lang tayo. Parang ang tagal-tagal. Feel ko ang tagal na natin. Pero dito lang tayo ba? Hindi pa natin nalilipot yung... Parang nakakulong lang tayo Hindi dito. pa tayo nakapunta doon kay Rika. Punta tayo doon. Mag-vlog. Mamaya. Ang dami ko ng vlog. I-edit ko pa yung iba. Yung iba na-upload ko. Sabi, madami pa tayong bibisitahin sa site. Kala Mary. Oo, Kula Mary. Ano pa? Ang lagi nila Mary. Oo, kaya lang. Hindi man yun. May ano man baga tayo. May service? Be, may pamasahe. Eh, oo nga pala.
Thank you po, Kuya Bruce. Kuya Bruce. Na ano kasi ako? Lubin, Bruce. Nalilito ka na, no? So, dinami-dami nalilito. Kasi ang solid nila, hindi super siya. As in. Lalo na sa live natin kahapon. Dami nagpalipad. Nawala yung sakit ng ulo ni Ate Angge talaga nun. Pero grabe yun natin. Ginamat din ako ni tatay. Salamat doon sa tito ni Palawan. Ano ba yung nangyari sa akin kahapon talaga, be? Bala akong mamamatay na. Sarap. Gusto ko makompleto tayo. Yung kasama sila Kuya Alamid, sila Kuya Beans. Gaya nung yung pesta. Yung pala ko. Wala ako dito. Gaya nung Pero last, nung Nandun sila Badet, Nona, si Rico lang, si Mary. Pero talaga nung pakawin nila, no? Diretso tayo sa sayawan. Ang saya nun, guys. Maxi. Saan kaya siya? Ang layo kasi ng mo, ng lugar mo, Albay pa. Mas malayo nga dito kay ate. Sa akin mas malayo kay ate. Pag sa'yo. Saan ba ang daan mo? Ba't ang layo namin? Kasi ako ang daan. Maganda nga yun, yung malalayo tayo. That's dayo-dayo. Ganda yun. May ng mga friend ko. May taga-Baaw, Sorsogon. Harapin mo silang Masbate. Sabi, 7 hours daw yung biyahe. Ay, galing Legazpi. Papuntang Burias. 7 hours lang? Sa'yo? 3 Hindi, hours. nagrururo pa sila eh. 3 hours. Galing Burias. Nga. 3 hours lang sa dagat. Oh, nagbabangka pa sila, be. Sabi ng kaklase ko. So, baka may part pa silang lugar or barangay na kailangan pa ng bangka bago. Siyempre, sasana ko. Tapos after, excuse me, pagpunta doon sa pier, sasaka pa ng bangka. Bakit? Papunta ang Burias, hindi ka ng pandagat. Ha? Eh, pag lating mo na, siyempre nakasakay ka ng roro. Pagdating mo sa pier, pagdating sa pier, diretso na doon sa bahay. May tricycle na papunta doon sa bahay. Pwede namin lakarin. Nananaba na naman ako. Wala naman na ito mauulit na. Wala na nga Magbakasyon na naman. Sunod, magbabakasyon tayo sa ibang lugar naman. Bora. Palawan. Ngayon na sa Palawan, be. Palawan. Malay ko ba? Hindi ko pa napupuntahan eh. Ang laki daw kasi ng nila. No. Parang city, ganun. Sabi niya matutulog ulit siya. Mainit ba to? Mainit na siya, be. Ayan mo. Ang sarap ba ng tinapa? Wala ko nagchichismisan kayo dyan. Hindi, nag-vlog ka na. Hindi. Kanina pa ako gising. Mga 5. Naglinis na ako. Kaya nga. Tagal nyo
Tapos sabi ko, gusto ko matulog. Oh. Kasi yung mata ko masakit. Oo, bakit hindi ka matulog? Wala kasi tayo hiyalo. Gusto nila May nahulog na ano. Ano? munggo, magulay ako. Masarap yan yung ano, may... Na may Ano tawag sa luto? Pwede ito yan. May malunggay, tapos may chicharon. Pwede mo naman to ano be oh. kaya nga, pwede naman. Kaso, kayo, gusto niyo? Magluto ako. Prinsesa kami dito ni ano, Rika be. Rika guys. Hi. Yes. Pwede to yung si Maxi. Oo, ano pa yan si Maxi? So yan guys, ulang bata namin yan mamayang tanghali. Kasi ang dami kasing niluto na Rika. Ayan na siya, gising na. Tada! Sige. Di kami binuto kasi maingay dito. Ano? Okay lang yan. Nagmamay ka talaga pag ano, lalo na pag nag-vlog Ang ka. galing niya, te. Oo, kasi ano pangalan nito? Ito, oh. Kasi ano siya, nilalagay lang tapos kinokonek na sa phone. Ay, yung sa'yo yun? Oh, hindi, ito kanya. Nasa Ano ito, te, oh? Ano pangalan nito? Hindi ko Ay, siya balik natin itong nalalagay kanin. sa ano. Ano gusto? Sa? Hindi ko siya nalalagay. Ano be? Hindi akong ano. Kaso, maliit yan. Ugot ba? Ano nga siya? Igib tayo ng Ay, tubig. huwag na nga. Baka masira ko ko. Akala ko nakikwentuhan na kayo, hindi kayo naka-vlog. Kasi Kwentuhan. narinig ko yung boses. So yun, mag-igib tayo guys ng tubig. Wala tayo mag-chinelas. Wala tayo mag-chinelas dito. Ayan. Tadan! Kanina, ang aga ko nagising, mga 5. Ano si pagkain ni Maxi? Wala na si Atanggi na daw maghugas. Sige, iigiban na lang kita. Salamat. Ito, alisin ko na. Pero niya, oo. Ito pa ata, ate. Kailangan pa natin yan mamaya. Hindi ko alam. Or meron ka pa ditong silite? Wala na. O sige, wag na natin itong galawin kasi mamaya. Pag kumain ng tinapa ulit. Di ba may pinili tayong tuyo? Toyo? Eh, di man tayo bumili, be. Ay, toyo. Wala, mami na. Wala tayong toyo, be. Kasi nagpili tayo sa tinapa tsaka sa tuyo. Ay, akala ko kumuha tayo ng tuyo. Hindi. Hindi man, no? Hindi. Tinapa lang. Pinabalik ko ba gayon sa'yo? Ay, kaloka. So, yun. Ang ganda dito. Mahangin. Parang yung mga friends ko, mahangin. Charis. So, yan. Mamaya mag-ano kami, guys. Maglalakad-lakad na kami dito. Kasi hindi pa namin to nalibot. Dito lang talaga kami. Dito lang sa bahay niya. Tapos dyan sa daanan. Yung sa likod, hindi pa namin napuntahan. Tapos yung may mga bahay-bahay pa dyan. Dyan sa gilid. So, ayun, mamaya pupuntahan natin. Baka pupuntahan natin si... Next vlog na yun, guys. Si, Rika 2. So, yun po mga kabikula na yan po yung ganap sa amin dito every morning. Yes, ganyan. Naboboard. Ay, hindi naman sa naboboard. Pero, parang nag-iisip, anong gagawin natin ngayon? Parang ganyan, anong gagawin natin maghapon? Nag-iisip kami ng content. Gusto ko magpasalamat sa sponsor namin, si Kuya Bruce. At sa mga nag-sponsor pa po. Si
Kuya Ruben, kagabi, nagpa-dinner. So, thank you so much po. Yung sa live namin ni Ate Angge, sa mga nagpalipad, thank you so much po. Thank you so much sa mga sponsors. Shower out sa inyo. Pati si Kuya Neil. Kanina nanood siya ng premiere content. Thank you so much. Shower out sa mga viewers natin. Si Tilo, shower out sa kanya. Kasi natatawa ako doon, lalo na kagabi nung nag-edit ako, tsaka yung kanina sa premiere, natatawa ako kay Tilo. My God, napakababaero mo, Tilo. So yan guys, bye bye.